Ang atong mensahe karon nga nagisgot kini sa ato ang natural nga pagkatao. Nga agi deg laing pagkakapon inaagi sa laing tawo. Dili lang sa eskwelahan, no? Dili lang sa Sunday school, dili lang sa kung sa marunong ipang-uryan, ipang seminar sa tuwa, dili lang. Daghang paagi. O ang pagkakapon nga pinaka dali gani nato matiman-an kanang gikan sa ato ang mga experiences o kaagi sa laing tao. Kabantay mo? Di yun makalimtan. Labi na binuang. Na, pag-experience sa laing tao ang ato makita, labi na kita mismo nakasinati ato, malimtan ba na yun? Dili, no? Magsige pa hinukag balik-balik ka na hanggang sa 20, di pa na mahuman. Di pa na mao. Labi na ay makatrigger nga isa ka eksena o sitwasyon. Makaingon ka nga, bitaw no? Labi na yun tama, mare, made. Bitaw no? Oo, ito galing ako kay... Dayon tayo, ito galing ako gisipon kay... Sipon rin. Damo, sa color sa yung sipon. Diba na, kumpara dayon. Alat tayo ka na, kukunik-kunik. Wala tayo mong galing mga takot-takotan. Pero sa itong Kristohanon nga pagkatao, atong takot-takotan, di kanya atong ginatawag nga, Kristohanon nga pagkig-abi-abi sa atong mga higala. Nabot tayo higala? Pinahawag itong higala. Han! Panganli daw. Sikuan, di ka nabuntag. Ako kung yan na kayo, namay bago kada hapon, so di ka buntag ng kaisugyahan. No? Pinaagis ng mga higala, unang-unang sa tanan. Kaya mo na ito ang mag-brag ka na dali nga makasalamuha. No? Ang itong isig ka tao, itong mga friends, itong mga amigo maiga. Pinaaga na nag-share ta, nag-share. Isip Kristohanon, kung saan ka itong ginashare? Sa mga dili nato, Kristohanon pa ng mga amigo or amiga. Nag-share ba ta? Naghang kumaagi atong pag-share sa itong isig ka tao. Inaagi sa itong pulong, ini pulong, color-color po ni, no? Nailang yung istorya. Makatakol bitaw ang istorya, di ba? Madunggan kayo mo ni mga kaninga pulong ginagamit sa imong isig ka tao na pero mo kay istorya. Muna po na imong gamiton nga word. Para saan ang madi na word, asa man nagikan. Di ba, matakda na po tayo madi. Manahal po ta. Di ba, makatakbo dyan di ayhan. Di mo di ayhan. Pero ang atong gusto mong ipatakbo ng diri kaya nga itong tawag nga, Kristohanon nga tawagan na, halubilo. Relationship sa atong isig ka tao. Koon sa kong mother tongue, mabalik ko kong grade 3 ani, kaya magpait, kaya ko ang mother tongue, pakindait, pa na diha, isod ka ay pilingon. Ay nang pabisayaan na, kaya pabisaya ko ni Mama Isto Rainbow, kung gi-answer kay, langaw, hindi na ako. Bangaw mo dako. Unta siya, unsay bisaya sa Rainbow, bangaw. Di ko tayo di-answer. Langaw ba itong anak ko? Wala makawid ako. Ayun lang ako na Bisaya. Silo ako manatay kung ginagmay ng English. Makakataon ginapin mo ano. No? So relationship. Pakig dahil sa pag-isika, tao, makakataon gikan sa laing tao. Sharing of experiences. Ito laging ako mas. Hanap niya kung yung istoryahan. Isang mag-itarya-tarya na kahit ikaw mapumads-mads ka ayo mga isa ka o buha pa kita pumads-mads na nawagan. Hindi pa rin mag-pumads-mads. Or, ako ganing sis, ako gani, tawag niyo sa iyong mga friends. Beshi, mga beshiwap, mag-on generation. Mag-on generation, hindi si Hani. Mga beshi-beshi, mga sis, mga liga, mga marin, mga mads, di ba? Mga lain na ito nga pagkitawagan sa itong isigataw, mag-express ng baya na, ako na siya yung simbolo. Kung sa mo ka-close. Hindi mo magtawagan ginana kung hindi mo suod. Di ba? Sugod na ka. Marin, listen ko, kailan niya. Sige, binitong libaks ko ang. Dahil ko ta, igo, taring kapita. Pero when we share experiences sa itong isigataw, labi nga pa ng experience nato sa atong pagkakistuhanon.
Diya na natawag nga maturity. Pagkahantong sa atong mga pagtuo. Eh, di lang mga chika sa mga palibot ng atong chismis. Sabi ito, nakadoon ko ato, ginagkaniya ato. Naging ko pag ito si Kuan. Supay-supay, natakot-takot na. Niya, kanang gawin na mga istorya ng takot-takot, maayo ba na siyang kaignan? Sa garang libyo. Isang hayro ba no, kailan kita mamulong. Ma-over po tatanglo sa ato ang friend, ato nang nabudabuhan ng istorya. Ato nagtuwa ko nga friend kayo. Pero di ay nigdawat sa uban, sakit na. No? Na mag-inupro dayon ka, gusto nga rin, mato siya, kainin mo siya ato. Madamay dahil ang Kristo. Muna nga, sa ato ang sa reflection. Ano yun? Reflection. Basta kang manangil ka ba? Reflection. Kita din mo now. Mag-hinugulog siya. Reflection. Kailangan makapanaminan ang takta sa kung kinsa si Kristo. O panag-ingnan ta kung kinsa si Kristo. Na si Kristo makita ito. No? Ngayon mo na ito nga model si Kristo nga bisag unsa niya masuko wala gid siya ning balos kaya asa ba kaya wato magaday yung opisina awhaton nga kanang pagbati awhaton niya kinaiya muriak dayon tanong bukal dayon itong mga dulo pero pag human ana ba ya mugya gid nga pagmahay nasa walang mag-una na lang yudaan yung pagmahay. Ang suggestion sa inyo, pagmahay na lang yung yudaan. Taraw, ito ko na nato na kahit ito na kapabiktima ni pagmahay mo lang. Unahon na itong pagmahay ko daan. Ito, pagmahay daan mo. Ito, una akong ginagawa sa isang kabata. In our anger, in our kanakasuko, sa kung na lang ang pulong itong may istorya, tabla pa na siya sa, kada mo naglansang ta, diba? Di maglansang ka na, usay kuan, usay mahimong agi sa lansang. Bangag. Oh, may bangag. Iligtanggal sa lansang, uy ka ba itong bangag? Dili na, maghaktik to nga ni bungkal mong ibangagan, mabalik na gihapon. Haktik man nga luto, ila, niya bang nasahig. Ako naghatulakip to, on. Ginag-ilunod ka natin. Tayo pa yato. Siya kay madaot ang iyahang maka-learn ko to sa iyahang experience nga kung tibukulo ba ay magpagod. Isa nagluto ani. Daot siya no. Magkaroon. Maluto ka init ka ay. Iya ko to nga patulungan. Na ko din nato maging kana example nga ugihan yun ang isa ka buhat. Sa unsa ka simple. Sa unsa ka gani mga simple na. Sa kung sa kaginaingon nga, dali rin na magbuhaton. Pero kung buhaton siya with, ang nanay mananaw, ay pagmahal. Kaya gusto din niya nga, ang atong makaunlamig dyan. Diba? So, kinala ka mga kanang connection sa everyday na itong pagkinabuhi. Kini nga, makatakon gikan sa laing tao. Daghan kay tagpwede ano yung mahimong examples. No? Sa daily life nato. Sharing. Nag-share ba yun ta? Sama himo nga example. Sama nga ang puthaw mahait, pinaagi sa puthaw. Kung saan ba paghait sa kusilyo? Sa bairo. Bairan. Sa ginatawag ka bairan na yun. Bairan. Pero kabati mo sa uban, sa another kusilyo, hindi lagi na bait. Ang uban ka, mangita ka o kinang bakal. Ito na po divide bait. Another mga paagit, pato. Para parero ba sa mga gahig. In short, ang mga gahig now, mga gahig usahay, pwede na itong mahimong example. Ano ba mga gahig dali? Example. Ano ba ang atong mga batasan, mag-clash of clans na? Magtagbo lagi na itong mga batasan. Example na sa mga gahig. So kaya paingnan, kung mag-abot ang mga anak ng mga batasan, parehong gahig. Ay, namatay yun. Dili ko din mo ospital sa tiwai dahil. Hindi, amira sa nato tiwai. Kung sabi no, worst scenario, pinakalain nga scenario, magpatay. Patay bagay yung sugon. Makalay tao.
Pero, ganahan mo tamabot sa inana nga po, hindi kita na. Una, mahimo to nga, palagingnan ang mga example sa atong palibot. Dili, ingon nga, sila atong bitanaw ng judge na hindi ko subugan na kung ano siya, judgmental na ito. O, di ko ta mga judger, wala ko sa contest na mag-judge ta. Ang ato is, makuha na ito ang pagtulutan. Isa yung lesson na ito. Dili sundokon. Ang mga bata pa, dili sundokon. Dili dyan mali kayo, masundog yun. Labi na o matrigger na. Diba? Ako nag-istorya ang reality. Tapatuuran. Ang pangutanan nga ako, saan yung pag-handle? Saan na ito? Nagrasya yun sa Ginoo. Tagaan ta og langit nung kahibalog ka alam, wala ang espiritu ng mabiyak natin. Mupugong sa atong tanan. Lisod ka ini mula sa kontrol. Labi na sa baba. Pakapaka yung baba. Pag-baba na ganyan lira Abayan na yung kilay. Perfect. Perfect na. Dahil si Kuan. Naghaday nagpanganlan ng mga tao. Of which, nahulog na ng mga judgmental. So, ang punto diri is, nga, kung sa man ang atong makita sa atong palibot, nga dili maayo, ayaw ka ito sa lugar. Sa akin, kita ka-realize na ito siya maayo. Labi na, dito tinuban sa balang espiritu, na, hugay ka taglas, ito maayo na yun, wala ko asa na ito siya. Wala ginay ko, lahat nagiging ako ng pagmahal. Kung sa man nakita nato nga maayo, ano na to? No? Or, padaghan pa yun ito ng mga maayo ng mga buhay. Kaya nga magyuta niya, malipayon ka kay maayo atong gibuhat. Malipayon na kag maayo ng gibuhat. Isa ba hindi kong malipayon na na. Pero po, naikonsensya dyan. Magpapaan yun itong konsensya, budagan itong konsensya. Labi na nga nata sa papangalagad. Padayon gina nga itong konsensya. Kung na malipay ta, kung makonsensya ta ha, ayaw mo kaguol kung makonsensya mo, kung makahimong mo, di maayo. Malipay na nga kung nakonsensya ta, pasagot na pa yun ang espiritu sa Ginoo mo sa tuwan. Kaya kung dili na, naku, sinikado na ang buhay mo. Na ginaingon yun nga, malula, manutlan pagbarag. Hindi naka-realize ba? Hindi nakalimuklog nga, mali ba itong gibuhat? Sakto ba? Dili. Walang ubang tao, yun naging nga, ay, ganyan tawanan. Sa pagsulog ng barang, di na, manutlan. Siguro kay nakita nga, repeated, balik, na nagbuhat kung di maayo niya, hindi ka-realize. Kana, delikado yun. Napasalamat kita nga maka-realize pa ta, makonsensya pa ta. Napatay magulang nga, buhat ka. Apoy ba yung matigo? Sakit kayo sa dugan, sing magpaminaw, ano ito na ako, nabuhat ito na ako. Ganit ka ng bukat kayo sa dugan o sa buka. Simple pang maapektuhan na itong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Pero pasalamat ta sa itong buhay nga Diyos. Kay, padayon siya na nag-auban na kagiyan na. Feel pa nato ang tama o mali. Kaila pa sa tama o mali. Pinaagi usab sa laing tao. Usab dili nato ang damot ang panagtigog sa manihani. Shari-shari pag-imunya. Diba? Muna kung ikutulo sa itong pasalamat kay unya ni kapok-kapok. Kung itong gagana, dugay ka itong human. Isa na siya ka pamaagi nga, makatuon ta sa laing tao. Mahait ta pinaagi sa laing tao. Usahay ang panagbingkit, gamitan po sa Ginoo nga ganang instrumento para mahait po ta. Dili mahait sa kaisog, dili mahait sa mga gahit. Kundi mahait ta sa pagtulungan. Kung saan nga pagtulungan ang gusto ipahibalo o ipahiwatig sa Ginoo sa tuwanan. No? So, dili na itong dangon ang atong panagtigo, ang pagtulutan sa atong isig katao. Di man sa ingong lagi akong balikon nga mang-judge ka, but atong paon ang lesson. Ang pinakatumuan ni ang lesson nga atong makuha sa isig ka tao. Kung sino natulaan sa ihang kinabuhi.
Pareha papunta ato. Napunta na, mag-compare na punta. Sarap ba, compare, kung yung mga trigger. Parehasan mo ko niya ako, hindi ko kuan. Hindi ko siya, ako man eh. Trigger ko ba yan? No? Ito lang yung iampo sa Ginoo mga tagaan taniya o halapad na pagsabot. Halapad na pasensya na. Kung naamay mo trigger, naamay ka na makahagit sa ato. Kanang dit tagayon na maghagpo. So, hay, makapatubay ako sa nutulog ko ba? Kaya naman wala naman sa simbahan kasi naka-apekto kung pinabuhin sa iyahan. Yan ang ano, hindi naman ako siya makita. Masin o, ako ang hinungdan. Wala na pasabothan na, magsinanapog ka o pasangin na sa mong kagalingon. Pasabot nga na, reflection. Pagtanaw o balik sa itong kagalingon, basin o nakaangin na tuos ka, basin na panalangin. Ang atong tubong, isip Kristohanon nga mahimok ta, panalangin, dili maka-angin. Muna ang dako nga, mensahe nga gustong ihatag sa Ginoo diri kanaton. Kita mahimong example sa hugot nga pagtuo nga luyo ni tanan. Mabilin gyud ta. Kinabuhi nato kana nga mga kapulyan. Okay, so way paglangan, mao kadto ang pulong sa Ginoo. Kung gihangi ang tanan sa pagtindog kay murag gusto naman mag-share sa inyong mga kagrupo ron. Kalas, magandang tagal tayo man tayo munya ha. Tagpuan na yun mo. 1 second lang yun. Isa pamilok, umanas.